dear colleagues, the government and the people are now at the mercy of these big concessionaires. It is apparent that many of the provisions in the concessionaire agreements are unfair and unjust to the Filipino people. Kaya ang tanong ko ngayon, sino ba ang mga abogado at opisyal na nakaupo ng pinabid at ginagawa ang mga kontratang ito? Bakit pinalusot ninyo at hinayaan na magkaganito? Bukod sa hindi makabayan, hindi makatao ang mga kontrata, wala ba kayong mga puso? These contracts are not pro-people and are clearly meant to bleed money from the Filipino people. Mr. President, I believe that there is a need to renegotiate and rework these contracts. One, to eliminate those provisions which are unduly disadvantageous to the government and align both governmental and private interests to one common goal, public interest. At the same time, I am also urging the MWSS to explore the possibility of terminating the extension of the concessionaire agreement. The President might also ask that to you eventually. With all of this being said, I now urge my fellow officials in government to look into numerous existing contracts and make sure that they are fair to the Filipino people. I heard these big private concessionaires would like to seek an audience with the President. Bago pa po kayo makipag-usap sa gobyerno, ayusin muna ninyo ang mga obligasyon ninyo sa pamamagitan, sa mga pagtulong naman po sa mga kababayan nating nangangailangan, maaaring gamot sa mga may mga sakit, assistance sa mga naging biktima ng kalamidad, o di kaya ay suporta sa mga pulis at sundalo at sa kanilang mga naulila, na naiwan nilang mga naulila. Alam niyo po, minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kaya gawin na natin ang tama, unahin na natin ang kapakanan ng mga kababayan nating Pilipino, magtulungan na po tayo para sa ating bansa. I urge the Department of Justice, the Department of Finance, and the Office of the Solicitor General to perform your mandate and ensure that the government protects the interests of the Filipino people. Hindi natin kailangan ng mga kumpanyang pinagkakakitaan lang ang ating mamamayan.